Hello everyone, welcome to ChockTalks, and today we are now here at the DLSUD University, Dasmariñas. We are back in school. Yes, this is my final semester. Yes. Hindi. Masaya kasi itong bagong semester na to. It's going to be another adventure and a new experience for me kasi I'll be having 4 subjects this semester. 4, take note, 4. It's 6:50, 7 o'clock yung unang klase natin, so magmamadali tayo ngayon. And pagkatapos nun, matatapos ang buong araw natin at 8:30 in the evening. So I'll be asking you to join me for this day. Panoorin ninyo to and tignan ninyo kung ano yung mga bagay na matututunan natin on our first day in school. Have a good day, everyone. It's 10 o'clock, tapos na yung unang klase natin, that's financial management. And dapat ang susunod na klase namin ay ang 10:30 na foreign language. I'm taking my Hongo for the semester as part of the course. Pero the sad thing is, first day, walang teacher. Nag-iwan siya ng workload. But yeah, tambay ako for a time dito sa cafe. Pero kung napupunta kayo dito bago yung mga pagkain nila dito. Ito yung dalawang kaklase ko, si Clarice. Hi Clarice! Hi Clarice! Ito pinaka-special ngayong araw na ito. Buntis yan mga kaibigan. Let's say happy birthday to Patrick! Happy birthday! Hi Sir Pat! Birthday niya sa Monday, 48 na siya. Ilan taon ka na? 33. 33 and single. And Comment down below kung magpapakilala kay Patrick. Patrick, sabi ko mag-comment sila sa baba kung gusto nilang magpakilala sa'yo. Kilala lang. Kilala lang, kaibigan. Ibang klase to, kaya... Magpapa? Sa buhok yun. Magpapasbento. Ang taba ko lang. Uy, ang taba ko rin. Ano, siklang lang. Okay lang na mataba ka, buntis ka, eh ako. Diba? O ano ako? Anyway, kakain kami bago magklase. Thank you. Happy birthday. Hello everyone, welcome to my school. So ngayon I'll be sharing with you a day in the life of Chok in DLSUD. So we're now here in the parking lot. Nagarating lang natin. It's 7:40, medyo late tayo. 15 minutes. Nakakainis every time that I'll do my vlog. Lagi ako late. Ewan ko ba. Anyway, welcome to my school. Classroom 204. Ang pinakamaaga sa classroom, Zayn. Good morning, Zayn. Good morning, sir.
Welcome! Viewer din yan. Anong Close up! sabi? Naka-record. Ganda niya tingnan. Part na yun ang vlog. Ganda, no? Very green kasi. DLSUD. Kasi hindi siya kakalog-kalog, di ba? Oo nga. Limang libo ka naman yung tatanong. Yayamanin naman. Hindi, alam mo, Pang nabili ko yun ng malakasan sale naman na. yung ano mo. Type, ano to? Gimbal. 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 Stabilizer. Stabilizer. Oo, mag-gimbal kayo. Sa gimbal ni Chok. In fairness, ang ganda. Ang ganda nga ng lasal, no? Green na green siya. Dito kaya sana meron dito. Na alin? Parking bigay. A parking. Diyan na lang. Oh. Wala ba kayong second subject? Nandito ako, sir. Alam mo lang. Hindi ko pwede to. Sininip. Ay, nag-aabang din siya. Umalis kayo! Welcome to the square. Dito kumakain lahat ng mga estudyante. Ngayon, ha? Saan tayo? Doon ulit sa tabi ng ano? Mainit doon. Yan, ganyan kalayo talaga sa isa't isa. So, katatapos lang ng first class namin, and that's financial management. Ngayon, quick break, 30 minutes bago yung susunod na subject, and that is foreign language. We're taking Nihongo for this semester. And excited ako kasi super fan ako ng Japan. So ngayon, I get to learn the language. I'm waiting for my classmates. Kumuha sila ng pagkain ako, naghihintay ako dito. So again, this is the square. Dito kumakain yung karamihan sa mga estudyante. And typically, on a Saturday like this, medyo konti yung tao ngayon. So after this, we'll go straight to my class in foreign language. And tingnan natin kung anong mangyayari. Papasilip ko sa inyo kasi baka magalit yung professor, di ba? Katulad nung kanina sa first subject. Papakita ko sa inyo. Yarawa. Nag-enjoy ako sa class na to. Mahirap pero masaya. Pwede horizontally 18 lang may 160. Hi ka muna.
Kaso spelling mo tayo. So katatapos lang ng start, no? And we just nag-report din lahat ng grupo. Pero yung pinaka-discuss namin, yung Slovene formula na nakakabuiset. Ang simple-simple, litong-lito kami lahat. Anyway, it was a good experience. Pero yun nga, challenging, mahirap, challenging. We're on to our last period, yung life of Saint John Baptist de la Salle. Yan yung last period namin. So, hindi ko alam kung na-mention ko na, but we're reporting here in school at 7 in the morning para sa unang subject. Natapos kami ng 8:30 ng gabi. Hindi ko alam ba't namin ito ginagawa sa mga sarili namin. Ikaw may isa sa stat. Sige. Hindi ka pwede Nang ganong kalaki. nakakat. Di ba, Chong? Ang hirap talaga niya. Hindi ko talaga. Asan sila? Kuya, asan sila? Sir, ano sabi? Ilan tayo pa ba dito yung sa DLSUD? Start pa mo! Oh, ito pa rin ba yun? Nakakatawa kanina kasi nagdedebate na kayo lahat. Sabi ko kay Zane, ano daw yun, Zane? Nakakala kami pareho. Bala kayo mag-away-away. School book. School book yun. Okay. Tapos enroll mo yung code ni sir. May kaklase kasi kayo umasok second meeting na. Ayan, hindi pa naka-enroll sa school book. Wala tuloy siya assessment. Bibo-bibo sa stat. May PowerPoint pa ha. Akala niya. Wala akong masabi Pero doon. si Nolo dyan, gender Francia lang tayo. So si Jet, dahil wala si Jet last week. Magre-report na po agad kami. Tapos may quiz daw po kami. Yan po yung sabi ng mga kaibigan kong mababait. Kung kaya naman mga kaibigan, siya po ay naghanda talaga. Naghanda sila at yung PowerPoint niya, akala ng teacher namin, pinaghandaan niya talaga. Hi sir! Mag-online kayo, sir, ngayon. Tinatanong po rin mga classmates sir. Next week sir. Okay po. We'll see each other there. That's our teacher in the life of Saint John de la Salle. So yan. May klase daw kami. So hindi blended. Okay, sige. Bye! Yung dalawa po uwi na. Ayaw din sa'yo magpakita. Anyway. Okay. Akala namin magbe-blended at mag-online si sir, hindi pala. So may klase tayo. Okay, may klase kami. Divided by group. Divided by baka ganun ulit. Hindi, 5 yun. Kasi ABCD. Daming alam ni Jetro. 4. Mataba sa 4.5. 4.5 yung grade.